Hello mga kanoo, welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nag-subscribe yan, mag-subscribe na. Kundi, tatapon ko to. Pasensya na mga kanoo, hindi ko nasad yung schedule ng posting ko sa YouTube. No? Marami lang ka talagang ganap sa buhay at pinipilit mabuhay. Mga kanoo, nagkaroon na ba kayo ng kakilala, katrabaho, kaibigan, kamag-anak na napaka sobra ang lala na toxic na tao? And somehow, nahihirapan kang i-deal yung mga taong ganun. Well, huwag kayong mag-alala. Hindi ko rin alam. So yun nga, ang topic natin ay how to deal with toxic people. So define muna natin kung ano yung toxic people, no? So yung mga toxic, sa madaling sabi, sila yung mga maraming issue sa buhay. Maraming issue sa buhay. Sa buhay niya at sa buhay ng iba. Ito yung hindi kumpleto yung araw niya kapag hindi siya nakapang-stress ng ibang tao. At higit sa lahat, pangit! Siguro habang sinasabi ko to, meron ka nang naisip, no? Na sino? Walang madali. Sabi ni Barry Suskind ng isang therapist sa Los Angeles, may mga katangian daw ang isang toxic na tao. So check natin kung tama yung taong nasa isip mo, kano? Unang katangian, self-centered o bida-bida. Pakiramdam nila, sila lang ang magaling, sila lang ang may alam, sila lang ang mahalaga, sila lang ang may hinanakit sa mundo, sila lang ang laging biktima, siya na wa, siya malangit na wa. Pangalawa, manipulative, lakas mangontrol ng tao to. Pakiramdam niya dapat lahat sumunod sa kanya, kahit wala siyang title. Ay! Meron pala siyang title. Entitled masyado. Bigyan ng title yan. Entitled. Pangatlo, sinungaling. Pakagaling gumawa ng kwento niyan. Sobra. Daig pa ang kwentong barbero. Ay, teka. Parang kawawa naman yung mga barbero, no? Dapat wala ng kwentong barbero. Dapat kwentong toxic na lang. Pwede kanyang gawing pinakamasama na mas masama ka pa kay Satanas sa kanyang kwento. At siya naman ang pinakamabait at inaapis sa kanyang kwento. Sana umahaba yung ilong niya kapag nagsisinungaling siya. Pang-apat, hirap na hirap na magkaroon ng awa. Hirap na hirap na tumulong o magmagandang loob. Kung tumulong man yan o gumawa ng maganda, mamaya ibibida niya yan. Panigurado. Tipong, ako lang nakagawa niyan eh. Ako lang tumulong diyan eh. Ako lang dahil lang bakit maayos yan eh. Ako na. Ako lang yan. Ikaw na. Pa-billboard mo pa. Panglima. Ito yung pinaka nakakairita sa lahat. Ito yung bigla-biglang may gagawa ng eksena o drama. Magugulat ka na lang. Biglang may magwawala. Biglang may iiyak. Biglang may sisigaw. Basta kukuha siya ng atensyon ng tao. Ganun. So kung pasok yung mga toxic traits na sinabi ko dun sa naisip mong tao, eh, panigurado, toxic nga yan. So itong aking maginoong payo. Unang-una, wala nang paligoy-ligoy pa, wala nang mabulaklak na salita, iwasan mo. Iwasan mo yan. No? Tanda mong hindi lahat kailangan mong maging kaibigan. Kahit pala kaibigan ka pa. Hanggat hindi pa kayo nagtatagpo, hanggat hindi pa kayo nagbabanggaan, eh mabuti nang iwasan mo. Kasi kapag naging kaibigan mo yan, pwede kang mahawa, pwedeng ikaw yung awayin, o pwedeng ikaw yung manipulehin, panigurado yan. Well, ang akin lang naman, hanggat wala pang investment of effort, ng time, ng love, ng pinagsamaan, iwasan mo na. Gawin mo lang kakilala, pero huwag mong gawin kaibigan. Sabi nga nila, prevention is better than cure. So believe me, makakaiwas ka sa napakaraming stress at patuloy lang ang happy life. Pero paano kung hindi mo talaga pwedeng iwasan kasi katrabaho mo, bossing mo, kaklase mo, kaibigan mo, itong malupet
kamag-anak mo, hindi mo talaga maiwasan. Kung hindi posible yun, ito yung mga payo ko sa'yo. Pero bago tayo magpatuloy, mag-shoutout muna tayo mga kanoo. Shoutout nga pala sa aking dating co-teacher na fresh from Pangasinan, kay Ma'am Ara, Miss Ara, Ma'am Ara Gotok. Shoutout din sa aking munting kaibigan. Shoutout ulit. Kaway-kaway ka naman dyan. Shoutout din kay Miss Mitz at sa kanyang produktong sabon na... Nani? Sabon nga ba yun? Basta shoutout, yun yun. Shoutout din kay Miss Claret na masayang-masaya sa Cebu kasi meron siyang doktor sa buhay niya. At sa kanyang tinitinda na nakalimutan ko rin. Alam niyo, nakakalimutan ko talaga kapag walang free product sa akin eh. Baka naman. So, balik tayo sa pagpapayo, no? Una kong payo ay, ihanda mo ang sarili mo. Isipin mo, handa ka na bang i-deal ang ganitong klaseng tao? Bago ka makipag-usap o makisama sa kanya, dapat ihanda mo yung sarili mo sa kung ano man ang pwedeng masabi o mangyari o gawin niya sa'yo. Dapat kalmado ka pa rin. Check first your mental health before indulging to this kind of people. Dahil pwede ka talagang maapektuhan. Kaya dapat sigurado ka man na kung ano man ang gawin niya, ano man ang mangyari, hindi ka magpapaapekto. I-ready mo yung sarili mo. Trabaho lang kung katrabaho mo yan. Aral lang kung kaklase mo yan. Basta ang mahalaga, kilala mo ang sarili mo. Bahala siya dyan. Hindi siya love ng mama niya. Sunod, punawain mo pero may limitasyon. I'm sure yung mga mabait na tao katulad ko. Oh my God! Wow! Pabor dito. Give mo lang ng chance. Baka maunawaan mo. Lalo na kung siya ay kaibigan mo talaga o kamag-anak mo. Unawain mo. Pero tandaan mo rin na dapat palaging may limitasyon. Unawain mo, bakit? Bakit siya toxic? Baka naman din may punto yung sinasabi niya. Hindi niya lang alam kung paano sabihin ito ng makatao. Hindi niya lang alam kung paano maging magalang. O kaya naman, meron siyang pinagdadaanan. O simpleng, baka malamig lang yung kape niya kaninang umaga. Pero ayun nga, dapat palaging may limitasyon. Hindi ka dapat naabuso. Hindi ka dapat nagiging aso sa kanya. Hindi ka dapat nakukulong. Yung ayaw mo ng gulo, pero ang totoo, ang gulo-gulo naman talaga. Sabi nga eh, personal struggles don't excuse abuse. And you don't have to accept it either. Teka, English yan. Sana mabalansin natin yung pagiging mabait at pagiging mahina. Okay? Maging mabait, pero huwag magpaabuso. Sunod ay magpakabala. Dahil hindi mo nga maiwasan yung taong yan, ituon mo lang yung focus mo sa iba. Huwag kang mawabakante. Alam mo kasi yung mga toxic na tao, naghahanap palagi ng mga bakante na pwede nilang toxicin. Magpakaabala ka lang, mag-focus ka sa gagawin mo. Kung siya busy sa paggawa ng kwenta sa'yo, ikaw naman, nagiging produktibo sa ginagawa mo, sa trabaho mo, o sa pag-aaral mo, o kahit sa libangan mo. Gawa ka ng paraan na hindi mo siya mararamdaman. Actually, pwede kang iligtas ng earphone. Ice cream. Yes, hello, welcome to Jollibee. Upsize po natin yung drinks. Ano pa po? Okay. Pwedeng busy ka sa ginagawa mo at wala kang oras sa kanyang katoksikan. Kaya mamatay siya sa kakatoksik niya kasi wala namang pumapansin sa kanya. Sunod ay gamitin mo yung karapatan mo. Napakaraming Pinoy na hindi alam yung karapatan nila. Kung alam man nila, hindi nila ginagamit yung karapatan nila. At nakakalungkot yun kasi kapag ganun, marami ang naabuso. Marami talaga rin nang-aabuso kasi hindi mo naman alam yung karapatan mo, hindi mo naman ginagamit yung karapatan mo eh. Aabusuhin ka talaga. Kapag ang katoksikan ng taong yun ay umabot na ng suktulan, yung tipong nabubuli ka na, nasasaktan ka na physically and emotionally, hindi na okay yung trabaho mo, ito na yung pagkakataon na gamitin mo yung karapatan mo.
kumbaga, puno na ang salok. Kung nasa isang trabaho kayo, paano na siguro para magsabi ka sa management sa ginagawa sa inang taong ito? Eh, paano kung bossing mo yon? At labag na sa batas ang ginagawa niya. Panahon na rin para kumonsulta sa dole o sa pao o sa kakilala mong lawyer sa social media. Pwede yun. Pag nilaban naman ng ganun, matatauhan yung mga taong yan. Kapag sinisiraan ka na yan ng toxic na yan sa social media, yung tipong pinupost na yung pangalan mo, yung itsura mo, eh kasuhan mo ng cyberbullying, cybercrime, libel, etc. na pwede pa. Pwede ka lang makapera dyan, ha? Basta tahasan na, dapat may ebidensya ka, may mention ka talaga. Pero kung parinig lang at wala namang pangalan mo, huwag mo nalang pansinin kasi ikaw rin yung talo. Sabihin masyadong kakasuming ka, no? Magsalita ka na rin. Gamitin mo yung karapatan mong magsalita. Magsalita ka sa personal, ha? Huwag yung... Mahirap kasi kapag text lang o ano lang, social media lang mahirap, eh. Pero kung hanggat maaari kayong ay pag-usap mo personal, gamitin mo na. Dapat articulate ka. Yung tipong may paninindigan. Kalmado. Gusto mong ipunto kasi dapat hindi ka mapuno ng galit. Kasi kapag puno ka ng galit, hindi mo mapunto yung dapat mong ipunto. Mapapangunahan ka ng iyong emosyon. Kasi minsan yung toxic na yan, kapag pinalagan mo, tumitiklop eh. Yung para bang, ay tiga lang pumapalag pala siya. Huwag to, iban lang. Takot din yan minsan eh. Magaling lang silang magsalita kapag wala ka. Keyboard warriors, mga yan. Pero pagharapan, tiklop yan. Lalo na kapag firm ka, tapos logical ka, tapos ang dami mong panabla sa mga sinasabi niya. Para lang yung kapitbahay mo na nagkakaraokoy hanggang madaling araw. Minsan ginun sila, kailangan pang sabihan para tumigil sila. Ngayon kung ayaw makinig, isumbong mo na sa barangay. Ganun yun. Parang ganun din. Pag sinausap mo at di pa rin nakinig, isumbong mo na. Kasuhan mo na. Pwede yun. Karapatan mo yun. Pero habang hindi mo ginagawa yun, iisipin nila, ay okay lang, di naman silang sasalita eh. Wala naman nagre-reklamo eh. Tuloy lang. Tutuloy lang nila yung pag-toxic nila. Kaya magsalita ka, basta tandaan, kalmado, maayos, hindi maligoy, at manindigan. Try mo ka noo. Sunod, huwag mong dibdibin ka noo. Kasi sa oras na dinibdib mo yan ka noo, hinahayaan mong manalo ang toxic na taong yon. Tandaan mo to, hindi mo kasalanan. Kasalanan niya dahil toxic siya. Huwag mong hayaan na pati sa panaginip mo, nakikita mo yung pagmumukha niya. Huwag mong hayaan na sa pag-iisa mo, naririnig mo yung sinasabi niya sa iyong katoxican. Huwag. Dapat hindi ka magpa-apekto. Ilaban mo sa sarili mo. Gawin mo pa rin yung mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maging masaya ka pa rin. Huwag kang magpa-apekto. Maging masaya ka pa rin dahil habang masaya ka, mas lalo siyang pumapangit sa inis dahil masaya ka pa rin. Ito na, panghuli na talaga. Itong quote na to ay galing sa Simple Reminders. Pick your battles. You don't have to show up to every argument you're invited to. Huwag mo nang patulan lahat. Huwag kang patola. Minsan, no, aminin naman natin o hindi, toxic din tayo eh. Kaya mabuting nag-check and balance tayo. Sabi nga sa isang quote, na everyone you meet is fighting a battle you know nothing about. So be kind. Always. Palaging tandaan, maikli lang ang buhay. Isang nakakalungkot na nangyari sa atin, yung sinusunod na pagkamatay ng mga batang vlogger. At mapaisip ka kapag ganyan na napakaikli lang talaga ng buhay. Sana i-enjoy na natin. Sana magdulot na tayo ng kasayahan sa ibang tao. At huwag nang katoxican. Rest easy, Lloyd Cadena. Bye!